Hello po mga ka-friends, good morning. Morning po, magandang umaga po. Po kami ngayon sa school ng aming bunsong anak. Then, magpapasa po kami ng kanyang module. Ayan, ito po. Dali Lakad namin sa lang school. kami. Lakad lang po kami. Ayan. Lakad muna po kami. Na magandang lugar. Ayan. Ayan po. Masyadong maliwanag. Nandito na po kami sa kalsada. Halina po kami ngayon sa kalsada. Papuntang school. Ayan, so maglalakad na muna po kami. Tara po at samahan nyo kami maglakad. Let's go! Ayan, makikita nyo. Maglalakad po kami ngayon. Then, magpapasa. Sana! At may dala pa po kami tayo. Kasi mainit. Punta muna po tayo sa school. Sa school muna tayo. Going to school muna tayo. Dobre. Barkada ko yun. Ayan. Kainitan po ng panahon. Yan, medyo nakasilong. So, lakad muna po kami. Kay tatay ah. Okay. Malapit na tayo sa Soldiers. Malapit na po tayo pumasok sa Soldier Village. ano po na? Soldiers Village. Ito po yung ito na po. Nandito na po kami ngayon. Papasok na kami ng Soldiers Village. Okay. Ayan. Ito na po ang pinaka-gate nila. Ito po yung main gate na Soldiers Village. Papuntang school. Ayan. Ay, malapit na kami. Going to school. Malapit na ba? Naglalakad pa nga tayo eh. Banga. Malapit na ba? Galing school. Sana meron po. Nag. Init. Dapat maaga pa eh. Kanina pa sana. Christmas. Ayan po, naka-face mask na ako. Bawal daw yung walang face mask, sabi nila. Sabi ko Kaya po, punta kami ngayon doon. bakit hindi siya naka-face mask? Face mask. Ayan. Bawal daw pala doon walang face mask. Di ba po kapag ka lumalabas ng bahay, nagsusuot ng face mask? Tama ba? Yes. Ayan, nandito na kami. Napasok na po kami. Sa court. Ay, pares sila ng payong oh. Baka iisa kami ng seller na binilihan. Okay, dito na kami sa pinaka-main gate ng Papuntang school. Bigat ng kamay. Ayan. Ang bigat daw po ng kamay ko. Wala naman. Ito na po ang school. Ayan. Yan po ang school ng bata. Katok. Ayan, okay po.
medyo na-receive na po ng teacher, and then ito na po yung mga ano niya. Ano yan? Sinikan lang. Oo. Linagyan lang pala ng ano, na tawag ano yung pantatak. Yan. Sinikan po yung mga natapos na niyang gawin ni Marilyn. Ayan po. Yung isang papel ano to? Eto, gagawin ito pag sinabi na ng teacher. Coloring book pala yun. Ito. Coloring book. Coloring number. Ito gagawin pa lang po. Ito pa. Ito kailangan gawin. Yun lang. Tapos next Friday, balik ulit dito para chikan yung module. Okay. Kasi ngayon wala po na silang pasok. Bali, Muna silang face to face. kasi ano, siguro di pa na-required ng ano, ng school nila. Kaya ano lang, module lang muna sila for the main time. Ayan, tuwing Friday lang po. Tuwing Friday, dadalhin po dito sa school yung mga natapos nilang module. Ayan, para i-check Para ni ma'am. i-check po ng teacher yung mga natapos na module. Ayan, And then kaso activities. wala si Ma'am Gloria, and then yung assistant lang. Nandito lang po yung assistant teacher. Ayan. Hanggang dito na lang muna po ulit. Thank you. Ayan, hanggang dito na lang po. Thank you kay ma'am. Ayan po, palabas na kami ng gate ng soldiers. Ngayon pa, pauwi na kami. Tatawid kami ulit ng pedestrian line. Dito kami. Ito medyo hindi pa kasi tapos. Yung ginagawang kalsada, extension ng kalsada. Patapos na rin yan. Siguro baka itong December. Tapos na yan. Para din sa mga ano yan eh. Mga may mga sasakyan. Para mawala na yung traffic. Ayan po. For today's video, maraming salamat po sa lahat. Thank you. Ayan po. Sana nagustuhan nyo rin tong video na to. Ayan. May extra pa eh, May no? extra to. May extra si baby. Ayan. Ayan, hello mga ka-friends. Ngayon, galing kami sa kabila. Parang may sipon siya. Kukuha kami sana ng tools ngayon. Medyo may nakita kami. Parang hiram ng tools, hindi kukuha. Kukuha, ihiram pala. Ihiram yan. Ngayon, may nakita kami. Ang cute. Meron nga po pala ditong ano, baby. May baby. May baby po dito. Napakalusog. Ito Hindi siya, po tao ah. Hindi tao. May baby rito pero hindi tao. Ayan. Ito po siya oh. Hello baby. Hindi, nasa ano ka ba oh? Baby oh. Ang kit-kit mo. Palaki oh.
Yan. Yan po yung alaga nilang aso. Napakabait. Kahit hawakan mo, hindi na nga ano. Hindi siya Nangangagat. nangangagat. Nakita niya si Jill, oh. Nakita niya si Ayan. Jill, oh. Tuta, halika rito. Bibi, halika rito. Come here. Ayan. Sit, sit. Ano yun? Ano yung nakita mo? Kapwa aso niya. Ano yung nakita mo? Ang aso. Ano? Ano tubig? Ha? Ano yun? Bait niya, oh. Ang laki oh. No, no. Ayan pa. Hindi ko alam ang pangalan nito. Cloud. Ayan, ito nga pala ang baby Cloud na. Yan, baby Cloud. Hindi na to baby ah. Baby pa to. Oh, grabe, hindi siya mapakali, oh. Ang kanilang baby Cloud, oh, ang cute. Ayan, si baby Cloud. Ilang buwan na to, Nicole? Ilang months na to? 11 11 months, baby. 11, parang kapapanganak lang nito kung sa ano, bata ah. Hoy! Oh, 1 Malapit year na siya old mag 1 year old. Pag nag 1 year old to, may birthday too. Ano pagkain nito? Dog food. Kaya pala, grabe ang laki. Dog food po yung pagkain niya, mga ka-friends. Ayan. Ayan. Yan, kung sino man po yung magpapabreed. Pwede, ano ba to? Lalaki, babae? Lalaki. Ayan, lalaki. Ayan. Ay, ay. Parang galit siya. Ayan. Pwede ba daw dito, Nicole, pag magpabreed? Depende sa usapan, ano? Ayun, depende daw po sa usapan pag gustong magpabreed. Lalaki po yung dog. Si Baby Cloud. Si Baby Cloud. Ang laki niya. Anong tawag dito? Bulldog? Si American Bully Baby. Ayan, American Bully Baby. Bully. May pagkaano din pala nito. Pangalan pala, American Bully. Gusto niya magpo-focus sa camera, oh. Oh. Ayan. Dito ka nga, baby ko. Baby ko, halika dito. Uy, ay, siya. Ayan, kung sino man gusto magpa-breed. Ayan. Oo, buka ka natin yung kamay ko. Ayan. Gusto na nitong tuminom. Ha? Ayan. Ayan. Likot-likot niya, baby. Bye-bye. Bye. Ayan po, nandito na po kami sa school. Atid na uli namin yung aming bata. Halika na dito na tayo sa isang At may sumabit. Ay, Ito po. Tchadan! Go! wala nga yung bus. Sisitahin tayo dun sa Ay, wala kang masbe. Tingnan mo na kung andun si Bawal mo, diyan ka lang muna sa Diyan ka lang muna sa ano. Ay, wag ka papasok doon sa... Ano? Walang mas. Diyan ka lang. Hakit ka namin sa tatay. Ayan po, makolek. Ayan po. Woo, dami. Ayan po, papasok na siya. Go.
Kung makikita nyo, palabas na kami. Palabas na po kami. Ay natid na po namin si Taba Chinching. At excited. Oh, boss. Palabas na kami ngayon. Palabas na po kami. And then, eto na po, naglalakad na po kami. Papunta na po kami sa Sangoku. tricycle. Kay Sangoku, ayan. Hmm? Ayan po, nauuna po siya. Mabagal niya po niya eh. Kaya na po ako maglakad. Ito po. Ha? Ha? Ayan. Ayan. Kaya na po. Kaya na po tayo. Ayan po. Ayan po, dito na po kami. At ito pa po, may yung kasama namin, sabi. Anong masasabi mo sa kasama natin? Ha? Walang face mask. Text. Face mask. Thank you po.